Yun, oh. Nasa Naga na tayo. Bicol River. Ito, may nasusunod ako dito nga isang EcoSport. Ang nakalagay sa kanyang memory verse ay Mateo 19:26. Ano, napakaganda ng ano eh, ng memory verse niya. Yan, with God all things are possible. Ayan, walang imposible sa Diyos sa lahat ng bagay. Ayan, ride safe, brother. Ayan. Touchdown Naga City. Peace. Good afternoon, Bicolandia. For this video ay may barko. For this video ay wala lang, mag-rides na naman tayo ngayong hapon. Bibili tayo ng pang change oil. Bibili natin pang change oil ay Castrol 40. Yan, sa ating Kia Octotrike, Naga City. Yan. Good afternoon sa mga taga dito sa Minalabak, Camarines Sur. Yan, shoutout sa inyo. At sa mayor dito na si Mayor Chris Lizardo ng Minalabak. Ganda na ng panahon, oh. Sheesh! Wala nang ulan. Maganda na, blue na yung panahon, oh. Maganda. Maganda na mag-rides. Yan, shoutout ko lang yung mga natin, yung mga kapwa natin motovloggers. Yan, Pops Neil Motovlog. Shoutout sa iyo. Joyride TV. Big shoutout sa iyo, Joyride TV. See you soon. See you soon, brother. Okay, Biyahe ni Bex. Shoutout. Motomanax. Yan, shoutout. Daddy Moto. Big shoutout. Yan. At sa lahat ng mga kapwa natin motovloggers, yan, shoutout na sa inyo lahat. Di ko na i-isa-isayin kayo kasi masyado kayong marami na. Yun, sa road. Kita na. Yan, dyan sa lugar na yun, magpapalipad. Susunod, magpapalipad tayo ng drone dyan. Yan. Saan dadaan tayo dyan? Ano yan? Lugar na yan. Yeah, diversion. May mga dumadaan na nga dyan, oh, sa lugar na yan. Saan dadaan tayo sa lugar niya? Shortcut na, ano yan, papunta nga ano yan, San Fernando. O, bilangin dumaan dyan sa lugar na yan. Yan, welcome Barangay de Rosario. Yan. Sarap mag-rides pag ganito panahon. Papasok na kasi yung summer dito sa province ng Bicol, Camarines Sur. Ayan. Ayan, tataniman na sila ngayon. Yan, silhouette lang tayo. May update ko kayo pag nandun natin sa bilihan ng pang change oil. Maghanap pa tayo sa Naga City ng pang change oil para kay Octotrike. Peace. Yun, oh. Nasa Naga na tayo. Bicol River. Ito, may nasusunod ako dito nga isang EcoSport. Ang nakalagay sa kanyang memory verse ay Mateo 19:26. Ano, napakaganda ng ano eh, ng memory verse niya. Yan, with God all things are possible. Ayan, walang imposible sa Diyos sa lahat ng bagay. Ayan, ride safe, brother. Ayan. Touchdown Naga City. Peace. Ayun, nandito tayo sa baylihan ng pang change oil, yung mga available nila. Yung bibili natin yung ano lang, may mura lang muna. Kasi para sa tricycle lang naman eh. Yung mga helmet nila dito.
Yung mga gulong. Ayan. Bili tayo. Dulag ka lang. Nasa TikTok, tulungan mo yan. Kabalik naman ko. Yung mga manibela. May nipad. Ito mga pang cover sa motor. Meron available sila dito. Top box, meron din sila. 825. Meron din pala sila dito ganito. Nag-order na kasi ako nito sa Shopee, kaya hindi na tayo magbibili na ganito. 58 pieces nito, 25 pieces lang to. Ito may isang gold dito. Yamanin. Pala, ang ganda. Ring. Baguan mo lang siya. Na-try lang ako sa part-time. May mga paano, boss ni. At meron din sila dito nga BS1 na pampabango sa ano, sa motor. And then, ano pa dito, gold bolts. Oh. Boss, siguro ang Castrol Shell Advance na 1 liter. Blue. Blue. Basta dito ka eh. Shoutout. Boss, sabi na, bisado ako ni Idol. Naka-vlog pa tayo. Shoutout ka na lang, oh. Sila Advance Training Blue. Yan, Pops, blue. 365. 365. Ang yung Castrol na active, 1 liter. 1 liter man. Yun yung sa kulay white. 220. 220. Ayun na lang, 1 liter. Makalawa lang. Oo. Tricycle ko kaya niladag. Yan, shoutout kay Idol, oh. Si pangarga ng tindahan. Si pangarga ng tindahan ay expert. Yeah, expert pala, oh. Shoutout sa expert. Yan, kompleto dito, may mga may mga dito. Yan. Kahit anong parts ng mga motor, pwede. May chicken pipe pa nga doon, oh. Yan. Wala pa. Yung mga gulong. Yun, nabili na natin yung yung Castrol, Castrol Active Essential dito sa Expert Motor Parts and Accessories. Dito to matatagpuan sa dito lang sa Along Panganiban Drive. Ayun, papaayos dito eh. Mga mga riders. Yan. Shout out mga staff Expert Motor Parts. Papayos. Ano nga Panganiban lang to eh. Naga City. Yan, meron silang shadow dito sa Delhi Tire. Yan.
Expert Motor Parts, Automotive, Motorcycle, and Bicycle. Yan, ano dito. Ito na. Tayo. Walang panganiban lang yan. Dito sa Kabaan lang. Expert. Shoutout sa Big Gear. Yun. Hindi na tayo sa Minalaba, Camarines Sur. Ayun ang bunto ko. Napakaganda. Dito ka na rin tatapusin ang vlog ko for the day. Napakaganda ng araw. Bilog na bilog. Maraming salamat mga sumusuporta sa ating YouTube channel, JD TV Motovlog. Sheesh! See you next vlog. Peace.